words that I think are right, and I'm a child of details, and when I pin it, it's heads, not tails. Hello guys! Welcome back to my channel. It's been a while na hindi ako nakapag-vlog kasi busy ako preparing for my surgery at saka ang dami kong appointments. So, ngayon lang ulit ako nakapag-vlog. So, sa Monday, meron akong surgery. So, bumili ako ng bag online para panglagyan ko ng mga personal things ko na dadalhin sa hospital. Mag-unbox ako ngayon kasi wala akong maliit na bag na pang 2 to 3 days. Kaya ito, bumili ako sa Bentley. Mura lang siya kasi nag-sale. Parang $45 plus tax. Yung binayaran ko, kasama na yung delivery, is $57. So, not bad. Ito na siya guys. Yung hand carry lang. It's a tracker. Not bad. Malaki na din siya, guys. Yeah, ito. It's a tracker hand carry. Pwede kasi siya, ito, panglagay sa yung maliit na trolley bag. Yeah, ito, i-attach. At saka very, yan. Ito, dito, i-attach siya sa likod. So, very handy. At saka, parang 1.4 kilo yung weight niya, guys. So, hindi siya mabigat. Laki ng space. Okay. So, ito na yung dadalhin ko na lagyan ko ng mga gamit ko sa hospital sa Monday. Kasi Monday na yung surgery ko. Saka pasensya na nga guys. Hindi sobrang busy ko, dami kong medical appointments. Hindi ako muna nakafocus sa YT at pasensya hindi ako masyado nakasupport at saka naka-respond sa mga comments niyo. So, kasuhin ko muna yung health ko at saka pag magaling na lang ako paglabas ko sa hospital, mag-reply ako sa inyo. Ito, ang laki. Laptop, tablet or iPad, yung compartment. Yeah, the zipper inside. Saka ito, ang daming zipper. Yan. Dito, ang daming zipper. Zipper sa loob. Ayan. Ito na siya guys. Huwag nyo na lang tingnan yung aking tiyan na malaki. Malaki na din siya. So, tamang-tama lang. Lagyan ko ng mga personal things. Saka meron siyang sling. Yeah. Hindi ko na ito gagamitin. Ito na lang. Yan. Okay na ako dito. Mas malaki pa sa katawan ko yung bag.
Kaya mag-prepare ako ng mga things na dadalhin ko. Ito yung mga important things na dadalhin ko sa hospital. Yung personal things ko. Of course, meron akong 2 sacks. Yung pauwi ko kasi hindi ko alam kung ilang days ako sa hospital. 2 girdle. Binili ko ito nung nanganak din ako sa twins kasi cesarean. So, parang maluwag sa tiyan. So, sa Monday, hihiwain ako parang cesarean din. Kaya, piniprepare ko na ito yung 2 girdle. Ito yung mga personal things. Ayan, lagay ko dito. Lagay sa bag. Saka, nagdala ako ng 2 pairs ng aking damit pauwi. Kasi sa hospital, maka-hospital gown naman. Ito, leggings. At saka yung long sleeves. At saka ito din, yung pangalawang pair. Yan, yung hooded na maliit na jacket. At saka yung leggings. Lagay ko dito sa bag. Saka Aveeno cream. Kasi pag winter, nagda-dry yung skin ko. Itchy. Of course, yung importante, deodorant. Toothpaste. Maliit lang, yung mga travel pack. Toothbrush. Mouthwash. Yung Cetaphil na sabon for face at saka body. Yan, ito na. Pwedeng shower, pang shower at saka yan. For face. Kasi yung mukha ko very sensitive, kaya marami akong breakouts dahil sa mask. At saka importante ito yung hypoallergenic mask. It's 10 different colors. Ito yung ginagamit ko everyday sa trabaho. Yan, importante. Dalhin ko, saray ko sa bag. At saka yung sanitary pads kasi hindi ko alam kung mag-bleeding ako. Continuous pa yung bleeding pag katapos ng surgery. So, nagpe-prepare na ako ng for extra heavy. Ito. Pang overnight. Ito yung ginagamit ko pag nag-bleeding ako. Pero pag hindi kaya, adult diaper yung pinapabili ko sa asawa ko. So, ito lang muna guys. Partial lang ito kasi yung iba hindi ko pa na ready na ilagay sa aking hospital bag. So, ito. Kasya na siya. And that's all guys. Thank you so much for watching. And if you're not subscribed yet, please don't forget to subscribe, like, and share, and hit the notification bell for the updates on my next video. See you around guys. Bye.